Sa pagtatapos ng filing of Certificate of Candidacy, 5 ang nakapaghain ng kandidatura para sa maliit na bayan ng San Simon, Pampanga. Hindi na lamang ito one-on-one match sa pagitan ni suspended Mayor JP Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong. Nitong October 8 o huling araw ng COC filing, nagsumite ng karampatang dokumento sa COMELEC si Punsalan. Self-emptiness, no? Anong ibig sabihin? Huwag isipin yung sarili. Isipin po natin yung ating mga kababayan kung anong may tutulong natin. No? Hindi po tayo tumatakbo para sa sarili lang. May paalala rin si Punsalan sa kanyang mga kabalen na Simonian. Sa akin po mga kababayan, Balen San Simon. Datang po yung eleksyon. Takala ka no pera, tanggapan nyo na. Boto ye po yung Mayor JP. Vice Mayor natin. Dakal kong dakal. Salamat. Patnubayan nakataning may payang Diyos. And God bless San Simon! Bukod kay Punsalan at Wong, tatakbong mayor din si incumbent Councilor Keko Almario, isang nagngangalang Jojo Gutierrez at si Professor Alan Tiglao Garcia. Baguhan sa politika si Garcia, nagtuturo siya sa Don Honorio Ventura State University o DABSU at nanilbihan din bilang Regional Assessor ng Commission on Higher Education sa Central Luzon. Kung wala kang pera, kung hindi ka milyonaryo, hindi ka makakatakbo, ako po kasi lumalaban ako sa paraan na kaya ko, no? Katulad po yung pare-pareho naman nag-aral, kaya lang yung pag-aaral po kasi yung edukasyon, meron pong antas at level yan, no? So yun po yung advantage ng newbie, yung mga hindi pa nagawan development ng mga dati na nakikita po natin yan, no? Hirit ni Garcia, hindi raw nasusukat sa mga parangal ang progreso ng isang munisipalidad, kundi sa antas ng pamumuhay ng mga mamamayan. Yung general perspective, titignan mo sa general perspective, hanggang ngayon, third class municipality, class C, wala pong development na nangyari. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, inaasahan na raw ang mga bagong pangalan ngayong halalan dahil may ilan sa mga kasalukuyang nakapwesto ang hindi nag-deliver ngayong pandemya. May mga panibago, may mga bagong mga mukha, mga pangalan sa kadahilanan na nagsawa na rin ng tao. Minsan, tama na. Balikan na rin natin yan. So we go to the dynasties kung balikan natin yung kagaya ng isang probinsya, dati dynasty yan, ngayon pinapapalitan na gusto namang palitan ng mga tao. Kaya kung maalala mo, in 2007 ba yun? May mga ganyan din na mga clamor. Pero hindi raw lahat ng bago pwedeng alternatibo. May ilan daw kasi na ginagamit lamang bilang panghati ng boto o di kaya naman ay pampagulo. It causes mockery to the election process by similarity of names. Or there is no faithful intention to really run. Yung pagpagulo lang, palang sa media, gano'n. Ayon sa COMELEC, gaano man kabuti ang layunin ng mga tumatakbo, ang ilan daw sa kanila wala talagang kakayanan para mangampanya. Base sa calendar of events ng COMELEC, October 29, makikita ang online na listahan ng mga official candidates. November 8 naman ang huling correction ng mga pangalan na pinal na lalabas sa balota habang November 15 ang substitution. Paulo G. Santos, CLTV News.